Hello guys, welcome back to my channel. So for this video, gusto ko lang kayong bigyan ng idea kung saan kayo pwedeng maghanap ng mga baking equipment or tools na kailangan nyo sa inyong baking business, bakery business like that. So ako, mapa Pilipinas or mapa Taiwan, madalas gusto ko nag-check dito sa marketplace. Pero before dati, nakakapag-check din ako sa OLX. Pero parang hindi na yata active yung OLX. Check natin later. So ayan, sa marketplace, ilagay nyo lang dyan sa search area. Yan sa search area na yan. Kung ano ang talagang hinahanap nyo. Ako sa Pilipinas, ang isa sa dream oven ko talaga, itong DCM oven. Ito kasi, madalas gamit to ng mga sikat na baker or mga chef sa Pilipinas. So, i-search natin. So, ayan. Makikita nyo dyan, may mga nag-post ng kanilang mga binibentang gamit. Second hand man or bago. So, tingnan natin tong isang DCM dito. So, sabi niya, binibenta niya ito ng 45,000 pesos. Kasi, 3 layer yan, oh. Marami kayong sasalang na tray dyan. So, each layer, 2 piraso. Or kung hahatiin nyo pa sa gitna katulad nito, di ba? Merong lagay rack sa gitna. So, magagamit nyo pa yung space na yan. So, yan. Isa yan sa way para makahanap kayo ng inyong baking tool sa Pilipinas. Kasi meron din minsan nagtatanong sa akin kung talaga bang kaya pa yung 100,000 pesos para makapagsimula ng pandisalan business. Opo, kaya lagi ang sagot ko sa inyo, opo. Kasi kaya po talaga kung pandisalan business lang, very basic lang naman ang kailangan nyo sa pandisalan business. Dito meron tayong isang table, maliit na Immerplex oven po pala to. So, search na lang muna natin yung baking equipments. So, i-type natin yung ating baking equipments. Pasensya na ha, kasi hawak ko lang tong cellphone ko eh. So, ayan, baking equipments. Search natin. So, ayan. Just to give you idea na talagang meron po. So, ito. Sa Tondo, Manila, tong location ng kanilang. So, ayan. Ito yung maliit na gas oven, oh. Pwede naman kayo mag-start muna sa maliit. Lalo kung pandisalan lang naman ang kailangan yung i-open, di ba? Kung di nyo naman kailangan ng bread slicer, pandisalan lang nga kasi. And then ako po, hindi ako gumagamit ng dough roller. Ang gamit ko lang po ay mixer sa aking pandisalan. So, yung ibang mga dito, hindi nyo po kailangan yan. So, buksan natin yung ibang. Ito po. Marami nagtatanong sa akin ng spiral mixer. Marami po nagbibenta ng second hand sa Pilipinas. Ito, ganito rin yung aking capacity ng aking spiral mixer sa Pilipinas. 8 kilo rin siya. So, yan. Pagka kasi nasa Pilipinas kayo, ma-message nyo naman yung mga nagbebenta na to. Para matanong, or kung pwede nyo i-view yung equipment sa kanilang lugar, kung malapit sa inyo. Ito po, yung ating planetary mixer. Yan, planetary mixer po yan, para sa mga cakes. Yan, merong mini oven din sila. Ang cute nga po, oh. Pang-isahang tray. Pero pagka ginamit nyo yung rack niya sa gitna, pwede kayo makapagsalang ng 2 dyan. Yan, mga simpleng bread rack. Yan, yun po yung ganyan yung normal tray na gamit sa Pilipinas. Sa mga bakery. Hinahanapan ko po kasi kayo ng package na yan, katulad po nito, oh. Basic na basic po ito. Starter package P ang nakalagay sa kanila.
Lahat na yan for the price of 27,000 pesos. So, bali ang magiging kulang nyo na lang dito ay mixer. Kung talagang pandisalan lang po kayo, mixer. Kasi ang breadcrumbs naman po, kapag toast na kayo ng old na mga tirang tinapay nyo, pwedeng imano-mano. Kasi nung nagsimula po ako ng garage bakery ko sa Pilipinas, nagdudurog lang po kami ng breadcrumbs manually. So, not necessarily kailangan nyo pandurog ng breadcrumbs. Pero syempre po, habang lumalaki nga po yung negosyo nyo, kailangan mabilisan din ang paggawa natin, di ba? So, kapag lumalaki na yung ating negosyo, that's the time na pwede tayo mag-add ng ibang equipment. Pero kung nag-start pa lang tayo, pwede namang imano-mano yung ibang bagay. Tingin pa tayo ng... Ayan, ang cute po nung kanyang kulay, oh. Marketplace lang po, makakakita na kayo ng maraming package deal. Ito, bakery package niya, 80,000. Ano naman nakalagay sa kanyang ano? Ito, second hand to. Slightly used commercial baking equipments. Meron na siyang oven, planetary cake mixer, spiral mixer. Meron na siyang cooling rack. So, yan. Dito sa marketplace, halos lahat ng gusto nyong i-check na mga klase ng bibilhin, meron. Ito, medyo complicated na itong mga gamit na to. Pang malakihang bakery na po yan. Ito, 95,000 naman to. Kasi masyado nang marami siya. Kasi, tingnan nyo, may mga muffin pan pa siyang kasama. May istante pa. Pag pandisalan po lang kayo, pwede nang walang istante. Ang gagamitin nyo lang po dyan, yung styro. Tapos, nakapaloob dun sa styro, yung katsa. And then, stack nyo lang dun yung mga pandesal na naluto nyo. Magtatagal na po ang init nun. Total naman, mabilis lang po ang bentahan ng pandesal sa umaga. Meron nga po mga nagpapasalo ng mismong bakery na eh. Katulad niyan. Franchise naman to. Kung gusto nyong subukan yung pagpa-franchise ba. Ito po nakita ko. Ito medyo mahal to, 240,000. Kasi itong klase ng gantong oven talaga mamahalin tong mga ganito eh. Ano ba to? Yung oven niya walang binanggit kung gas or electric oven siya. Sobrang kompleto na po kasi to kaya ganyan kamahal. Tapos yun pa nga, yung klase ng oven na yon talagang dekaladad na bang sobra yon. Kaya mahal po na ang magiging gastos niyo pagka ganong oven. So yan, gusto ko lang kayong pakitaan ng mga sample kung magkano talaga ang posibleng maging gastos nyo kapag mag-o-open kayo ng simpleng pandisalan lang. Kasi yung training po ng pagpapandesal, kahit di na po kayo mag-training kasi katulad ko po yung isinare ko sa inyong video, yun na po, masarap na timplang pandesal na po yun. 6 years ko na po yung ginagamit sa pagtitinda ko ng pandesal dito. So may nagtanong sa akin sa video ko ng pandesal recipe ko, kung talagang yun yung sinusunod kong recipe. Yes, opo. Wala pong ibang binago or itinago sa recipe na isinare ko sa inyo sa pandesalan. Kung ano po yung ginagawa kong recipe na pambenta dito sa Taiwan, yun po mismo yun. Yan, katulad nito, meron siyang bakery business set. Minsan kasi wala pong nakalagay kung magkano talaga. Pero nakalagay dito sa kanya, 55,000. Meron na siyang oven, may dough roller. Pero ako kasi hindi ako gumagamit ng dough roller.
Saka maganda po talagang negosyo ang pandesalan or baking business. Kasi kahit forever nyo na po yung gawing negosyo. Kasi tayo pong mga Pinoy, talagang bread is life din po tayo. So, hindi po yan na-out of uso ang pagtitinapay or ang pagpapandesalan. So, kapag natutunan yung mag-bake, forever nyo po yung mapapakinabangan. So, ayun, gusto ko lang pong i-share sa inyo. Just in case hindi nyo pa po na-try mag-check sa Facebook. Sa Facebook po yan ha, yung ating marketplace. Okay po? Sige po, check nyo lang po. Thanks for watching.